Mukbang time. Umukha din oh. Umuusok pa. Look. Nagutom kasi ako. Hindi ko lang tawag dito kung ano to. Pero, kain po kayo. Ang init. Hindi ko makain, mainit. Please. Tumalit lagay ko. Ang sarap to. Lubot nito kaya ako. Buhay yung mag-isa, ganyan lang. Hindi ko nga ano kung tawag dito ito nyo. Basta in-order ko lang, tinuro ko lang yan. Ang dami na kanin. Namit ko maganto. Init. Puro kimchi. Kimchi oh. Namimiss ko ito pag uwi sa Pilipinas kaya so binala ko ito. Yung pagkain sa Korean food, hindi na makakain pag uwi ko ng Pilipinas. Kaya sinasamantala ko, memory ba?
Wala ako buffet. Musok pa yun, oh. Natali ko na nga dito. Ito ang mamimiss ko pag uwi ko. Hindi na makakain ng Korean food. Kaya sinasamantala ko na i-video. Kasi pag uwi ko, hindi na makakain. Bye-bye!